Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami na mga pagaryami, gipman su oras tanwa di tanu di pag-live sa aya antap tanu saya nagid naging kay kaparega tanu si kubenar tatambunan piyagma aya bu arab tanu naging kutwa balas apaka kung wallahu taala agi iyaging kay mga usen tanu na kanabat tanu di panagalan samu sa peratiw na tarimaon amapi pamikiran na alhamdulillah sugman sud yung pagkatarima ada mga sabapian na alhamdulillah penuto kasi sa Islam na la ikraha fid din da at tagalwa si kuagama na si kuda tanopan kapakapagpun kaad na pangaregin tano siya ang mga bandingan na daan tano pamamaghindagan aging kaya isa kung mga pagaritan ng ustad ada sa lakaw na inunta na si al ustad Nuruddin makapundag falyatafaddal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unang-una sa lahat, ako'y nagpapasalamat sa inyo. Medyo late na kaming nakapag-live sa gabing ito sapagkat meron din po kaming pinagkakaabalahan at inuuna rin po namin yung aming mga pamilya at kung tapos na ang aming mga ginagawa, ay doon pa lang po kami nagkakaroon ng pagkakataon na maibahagi sa inyo kung anuman ang paniniwala na ay binabahagi namin sa inyo na paniniwala na aming pinaniniwalaan. So ang aking maipapayo sa bawat isa sa atin, pagdating po sa mga usapin sa Islam, maging mahinahon po tayo, huwag po tayong maging madamdamin na paparatangan natin ng isang kafir o tatawagin natin kafir ang isang tao dahil lang hindi kanya katulad ng paniniwala. Alam niyo mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, katulad ng sinabi ng ating butihing Sheikh, malinaw ang instruction sa atin ng Quran. La ikraha fid din. Walang sapilitan sa paniniwala o pananampalataya ng bawat isa. At lahat ng gobyerno sa buong mundo, sa panahon natin ngayon, ay meron po tayong tinatawag na freedom of faith. Yang freedom of faith po mga kapatid, ay hindi lamang po yan na imbento ng mga gobyerno sa buong mundo. Bagkus yan po ay aral ng Islam. Na kahit Yahudiya pa yan, Kristiyano pa yan, o kung anuman ang relihiyon na kinaaaniban ng taong yan, hindi mo po pwedeng ipilit sa kanya kung ano ang paniniwala na meron ka. Bawat isa sa atin, meron tayong sariling perspective, paniniwala, pananaw. Magkakaiba tayo ng uri ng pag-intindi sa mga bagay-bagay. Opo. So kung ano yung pagkakaunawa mo, abay pwede mo sarilihin yan, pwede mo ring ibahagi sa amin. Opo, ngunit maging mahinahon po tayo sa lahat ng pagkakataon. Kasi mawalang galang na, etong bago lang, meron akong nakitang post, ulama yata yun. Ulama talaga. Nakagraduate siya ng Pakistan. Opo, ang taas pa naman ng respeto ko sa taong yon. Kilala nyo na yata ang taong ito. Napakataas ng respeto ko sa kanya. Abay, biruin mo, tinawag niyang kafir si Sheikh Aminullah. Binanggit pa yung pangalan na kafir si Sheikh Aminullah. Alam niyo mga kapatid, isa tong napakalaking kasalanan. Bakit? Ano sabi ng Rasulullah? Man kaffara musliman faqad kafar. Kung sino man ang tao na paratangan niya na kafir ang kanyang kapatid na Muslim, siya ang naging kafir doon sa kanyang ginawa. Sapat na nasabihin mo ang la ilaha illallah wa Muhammadar Rasulullah at itinatayo mo ang 5 times a day na sala at pinaniniwalaan mo ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan at isinasagawa mo at pinaniniwalaan mo yung 6 na haligi ng paniniwala, yung tinatawag na 6 na haligi ng paniniwala, pinaniniwalaan mo yung 5 haligi ng Islam, sapat na yun para ikaw ay tawaging Muslim. At kapag ang isang tao ay nasa kanya yung 6 na paniniwalang yan, at nasa kanya yung 5 haligi ng Islam, abay hindi pwede na tawagin mong kafir. Bakit? Dahil bumabalik sa'yo yung word mo.
So sa madaling sabi, ikaw na yung naging kafir dyan sa ginawa mo. Napakalaking kasalanan yan. Kaya mga kapatid, itong mga mas'ala na pinag-uusapan natin ngayon, katulad ng mas'ala sa adhab al-qabr, ito yung mas'ala na kung meron bang parusa dito sa libingan. Alam nyo mga kapatid, hindi to bagong mas'ala lang na si Sheikh Aminullah ang nakaimbento nito. Hindi niya to naimbento. At mas lalong, hindi lang siya ang naniniwala sa ganitong mas'ala. Bagkos, naging bago po sa pananaw ninyo. So dahil sa majority po dati dito sa atin sa Pilipinas, maging Salafi man yan, maging Ash'ari man yan, kung ano man ang kinatatayuan niya sa mundo, ay nasanay na tayo na hindi tayo nagkakaroon ng salungatan sa usapin na ito. Pero dahil si Sheikh Aminullah ay naunawaan niya na mahalaga at naunawaan niya na ang akidang ito, ang paniniwala na walang kaparusahan dyan sa qabr o sa kubur ay hindi itinuturo ng banal na Quran, bagkus ang nagturo niyan ay yung mga hadith. Nasabihin na natin may mga hadith na questionable po talaga. Hindi po talaga hindi po natin mapapatunayan yung credibility ng hadith. Opo, ito po yung problema. Merong instruction sa atin ng Rasulullah na kapag ang isang hadith ay hindi niya sinasang-ayunun, hindi siya sumasang-ayon sa Quran, bagkus ito ay kinokontra niya, ay kailangan itapon mo ang hadith na ito dahil ang hadith na ito ay hindi totoong sinabi ng Rasulullah. Hindi magsasalita ang Rasulullah ng salita na kukontra sa banal na Quran. Never yan gagawin ng Rasulullah. At hindi magsasalita ang Rasulullah ng isang salita na ikabababa ng kanyang dignidad. At mas lalong hindi magsasalita ang Rasulullah ng isang salita na makakasira sa imahe ng Islam. So itong mga hadith na ito, kung makikita nyo po, napakaraming mga debating nagaganap sa buong mundo. Ang tinitira po nila sa atin yung mga hadith na yan. Opo, sa dami po ng aking naatinan na debate, eh halos ang ipinupukol palagi natin, pinupukol po nila sa atin palagi yung mga hadith na mga sablay na planted, sila yung nagtanim at sila rin ang umaani niyan ngayon. Ang problema kasi mga kapatid, yung itinanim nila, pinakikinabangan natin at yun ang nagiging nagpapaligaw sa atin. Bakit? Hindi kasi natin inuunawa kung ano ang totoong hadith na galing sa Rasulullah. Okay, baka ma-misinterpret po natin ha. Hindi po lahat ng hadith ay hindi sinabi ng Rasulullah. May mga hadith, certain time na mga hadith, napakaraming hadith na ito po ay totoo, pinaniniwalaan namin na galing sa Rasulullah. Pero may mga hadith, kahit nandiyan pa sa Bukhari, nasa Muslim, na itinanim yan ng mga kalaban natin sa Islam. At ngayon, inaani ng kanilang mga anak, ng kanilang mga kaapu-apuhan, nang sa ganon, masira ang aral ng Islam. Kasi ang ganyang pamamaraan ay pamamaraan ng mga kafir nung unang panahon pa lamang. Tandaan natin, ang Zabur nawala. Ang Taurat ni Moises, nandyan yan, kompletong ibinigay kay Moses. Bakit nawala yung aral? Bakit? Kasi nagkaroon ng dagdag bawas yung mga tao. Tanggal dito, planted. At yung mga planted na yon ang sumira sa tunay na aral ng Torah. Ganon din naman ang ebanghelyo ni Kristo o ni Isa alayhi salatu wasalam na itinanim ng mga kafir, yung mga tao na nagsamantala para sirain ang relihiyon na itinuturo ni Isa o si Jesus at nagbunga ang kanilang sakripisyo at nasira ang Injil. At yan din ang gustong planuhin ng mga kafir at gusto nilang taniman ng mga ang Quran ng mga salita na hindi galing kay Allah, ngunit hindi sila nagtagumpay dahil pinangangalagaan at pinoprotektahan ng Allah ang Quran. Anong sabi ng Allah sa Quran?
Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun. Kami ang nagpahayag ng marangal na Quran at kami ang may karapatan magbigay ng proteksyon sa Quran na yan. At yun ang dahilan kung bakit ang Quran hindi nadagdagan ng mga salita na mula sa tao. Bagkus kinumpleto yan ng Allah, pinangalagaan yan ng Allah, walang dagdag, walang bawas, dyan sa banal na Quran. So, hindi nila kayang magdagdag bawas. Bakit? Milyon-milyon po ang nakamemorize ng Quran. Ni isang kudlit, mahahalata natin kung yan ay idinagdag o hindi. Sa dami ng mga taong nakamemorize ng Quran. During that time pa lang ng Propeta Muhammad, hanggang sa panahon ngayon, milyon-milyon ang nakamemorize sa Quran. So, hindi yan imposible na madadagdagan o mababawasan ng Quran. Ngayon, saan ngayon nakapasok ang estratehiya ng mga kafir? Dito po sila pumasok sa mga hadith. Doon po sila nagtanim ng kanilang mga binhi na isisira sa Islam. At nagtanim sila ng kanilang mga paniniwala na upang isira sa Islam. Kabilang na po yung tinatawag na adhab al-qabr, dahil malinaw na during that time pa man ng Rasulullah ay may ganyan ng paniniwala ang mga Yahudi at nais nilang itanim sa utak ng mga Muslim at hindi tinanggap ni Aisha radhiyallahu anha dahil itinanong niya sa Rasulullah at sinaksihan ng Rasulullah na ang ganyang klaseng paniniwala ay kasinungalingan na paniniwala. Sinungaling yung Yahudiya na yan, sinabi ng Rasulullah sa kanyang mahal na asawa niya si Aisha. Ngayon, malinaw, may instruction ng Rasulullah na yung adhab al-qabr mismo nang galing sa Rasulullah na sinabi niya, la adhaba duna yawm al-qiyamah, walang parusa maliban lamang sa araw ng paghukom. At sinabi niya na sinungaling ang Yahudi. Paano ngayon tinanggap ng mga Muslim to? Para mapatunayan na ang hadith na yan ay gagawing mansukh, kasi gusto nilang gawing mansukh ay ibig sabihin ng mansukh ay isasantabi ang ganyang klaseng paniniwala dahil meron ng dumating na bagong utos. Ang gusto pa nilang sabihin na ang Rasulullah ay tumatanggap o nagbibigay ang Rasulullah ng hatol na kahit wala siyang alam. Abay, contradiction naman ito sa ugali na meron ng Rasulullah. Ano ang ugali ng Rasulullah? Kapag merong bagay na itinanong sa kanya na hindi niya alam, hindi sumasagot ang Rasulullah. Naghihintay ang Rasulullah ng wahi na mula kay Allah. At kung walang wahi, hindi sasagutin ng Rasulullah. Ganon kaingat ang Rasulullah. Hindi hahatol ang Rasulullah ng isang bagay na hindi pa dumarating sa kanya ang wahi. Pero hinatulan agad ng Rasulullah. Ibig sabihin, yun ay wahi ng Allah sa kanya na ang Yahudiya na yun ay kafir. Ang Yahudiya na yun ay isang sinungaling at yung paniniwala nila ay hindi kasama sa paniniwala ng Islam. Binago nila yun. Ngayon, para mapatunayan na ang paniniwala ng mga Yahudiya na yan na ipasok sa Islam, anong ginawa nila? Yung hadith na yon, dinuktungan nila. Dinuktungan nila ng isang riwaya upang kontrahin yung unang paniniwala ng Rasulullah at pagmumukain nila na nagkamali ang Rasulullah. Ang Rasulullah po mga kapatid, pwede siyang magkamali sa mga bagay-bagay pero hindi po sa pagbibigay ng aral. Bakit? Pwede siyang magkamali sa pagiging tao niya, pero sa mga aral na ibinibigay niya, never magkakamali dyan ng Rasulullah sa pagbibigay ng hatol. Opo. Bakit? Ma'sum po ang Rasulullah. Pinangangalagaan siya ng Allah mula sa pagkakamali. Pinangangalagaan siya ng Allah na hindi siya magkakamali sa pagbibigay ng hatol dahil ang kanyang dila ay protektado ng Allah. So yun mga kapatid, sana malinaw sa inyo na ang mga aral na yan, na sinasabi nila, ito pa, pinaparatan nyo kay Sheikh Aminullah, na pinuputol daw ni Sheikh Aminullah yung hadith. Hindi! Talagang dinuktungan nyo lang at gusto nyong iduktong yung doktrina ng mga Yahudi na hindi tinanggap ng Rasulullah, pero pilit nyong ipinatatanggap sa mga tao sa panahon ngayon na hindi tinanggap ng Rasulullah during his time. La ilaha illallah. Pasalamat kayo mga kapatid. At mayroong Sheikh Aminullah na walang pinangangalaga ang interest
na mula sa inyo, mula sa mga tao. Wala siyang pinangangalaga ang interes o kaya kahit ang kapalit ay ang kanyang dignidad. Kahit ang kapalit ay ang kanyang buhay, mailatag lang sa inyo ang kaalaman na kanyang sinaliksik mula sa Quran at saka sa Hadith. At yung kanyang naintindihan ay ibinabahagi niya sa inyo upang pagdating nyo sa kabilang buhay, hindi nyo maidadahilan na walang Sheikh Aminullah na nagpaliwanag sa inyo ng mga bagay na ito. At least, pagdating natin sa kabilang buhay, wala kayong idadahilan doon na Sheikh Aminullah, Sheikh Abdul Nasir, na mga ulama na hindi sa inyo ipinarating ang mga bagay na ito na kanilang natuklasan. At tandaan natin, maging si Sheikh Aminullah, Sheikh Abdul Nasir, ay biktima rin ng mga hadith na ito na mga fabricated. Opo. Paano malalaman fabricated ang hadith? Kumpara mo sa Quran. Kapag kinukontra niya ang Quran, itapon mo na agad ang hadith na yan dahil hindi yan galing sa Rasulullah. Ganun lang kasimple. At kapag ang hadith na yan ay sinasang-ayununan, nakakasang-ayon siya sa banal na Quran, abay tinatanggap namin ang hadith na yan ay galing sa Rasulullah. So hanggang dito na lang yung aking mukaddama. Wala akong ibinabahagi sa inyo, maliban lamang sa mga bagay na maging makatotoo tayo, tanggapin natin, makingin tayo. Gamitin natin yung ating kukote, yung ating talino, at ikumpara natin. Alam nyo ba sino mga tao sa impyerno? Mga taong mga pulpul na hindi gumagamit ng kukote. Ito, yung mahilig sa mga majority. Oo. Maalis. Berarti yang agar naging kay hadith asusun juna bibit karuna so hadith na punta karong misampay sa kan adrisa at dikatari mo mga puso. Ito pa, babanggitin ko sa inyo. Ito napakalinaw na hadith ng Rasulullah. Isnaduhu sahih. Isnaduhu sahih. Ito ala syarti Muslim. Napaka sahih ang hadith na ito. Ito ang sabi ng Rasulullah. Idza sami'tumul hadith, kapag narinig ninyo ang isang hadith, anni na naka-address sa akin o kaya ang tinutukoy ay tungkol sa akin o aking sinabi. Tungkiruhu qulubukum. Kumbaga hindi tinatanggap ng inyong mga puso o kaya may pag-aalilangan ang inyong mga puso. Wa tanfiru ash'arukum wa absharukum. Tarima o mga ginawa niyo. Hindi kayang tanggapin ng inyong mga sarili. At saka itong mga katawan ninyo, okay. وَتَرَوْنَ أَنَّهُ مِنْكُمْ بَعِيدٌ. At ang tingin ninyo ay ang bagay na ito, ang hadith na ito ay malayo sa aking, malayo sa inyo. Malayo sa inyo. Malayo na sabihin to ng Rasulullah. فَأَنَا أَبْعَدُكُمْ مِنْهُ. Katotohanan, ako ay hindi bilong sa hadith na yon. Hindi yon galing sa akin. Napakalayo ako sa hadith na yon. Hindi man yung sabi tungkiruhu qulubukum. Di ka tarimo. Itong tungkiruhu qulubukum, malinaw yung sinabi ng Rasulullah. Hindi sumasang-ayon yung puso nyo. Parang kinukurot yung inyong puso. Ang hadith na ito talagang parang sablay to. Hindi to gagawin ng Rasulullah. So, ibig sabihin, malinaw ng hadith na yan ay hindi totoong galing sa Rasulullah, gawa-gawa lang ng mga Yahudi. Tandaan natin, ang ganyang pamamaraan mga kapatid, yan ang dahilan kung bakit nasira yung mga unang kasulatan, Taurat, Injil, Zabur, Salmo, dahil hindi na namalayan ng mga tao yung itinanim ng mga kafir, ng mga kufar sa paniniwala, kaya natanggal yung mensahe ng Islam. So sana, yung tunay na aral ng Quran, yun ang tanggapin natin. Huwag tayong tumanggap ng hindi galing sa Quran. Kung ano lang yung galing sa Quran. Tibyanan likulli shay. Ang Quran, siya ang nagpaliwanag ng lahat ng bagay. Wala ka nang mahahanap sa Quran na hindi niya ipinaliwanag ang lahat ng bagay. Ma farratna min fil kitabi min shay. Wala siyang kinaligtaan na kahit maliit na bagay dyan sa Quran. Bagkus lahat ay binanggit niya. Kaya yung adab al-qabr, kung ito man ay isang mahalagang doktrina o aral ng Islam, abay kahit isang talata lang, magbibigay ang Allah ng isang talata na sasabihin sa Quran na isa man sa mga malaika o isa man sa mga sugo ng Allah, yung mga mursalin, yung mga rasul,
isa man lang sa kanila nagdua, Ya Allah, Allahumma waqina adhabal qabr. Sino sa mga mursalin, sa mga rasul, mga anbiya ang nagdua nang nagsabi ng Allahumma inni a'udhu bika min adhabal qabr? Sino sa mga anbiya? Mismo ang Rasulullah, mismo ang Allah, hindi niya nabanggit sa Quran na merong nabi na ganyan ng kanyang dua. Laging ang sinasabi ng Allah kung paano magdua ang mga nabi, waqina adhaban nar. At saka ang sinasabi nila sa kanilang mga tauhan, inni akhafu alaikum adhaba yawmin azim. Ay yung parusa sa kabilang buhay. Doon sila natatakot. Adhaba yawmin azim. Sa araw ng paghukom sila natatakot at hindi yun tumutukoy, mga kapatid, sa adhab al-qabr. Yun lang po, mga kapatid. Ito pa itindi natin, no? Very logic, no? Kapag ikaw ay nandyan na sa libingan mo, mga kapatid, ikaw ay patay na. Ngayon, kung ikaw ay bubuhayin ng Allah dyan, anong ibig mong sabihin? Paparusahan ka ng Allah kung ikaw ay nagkakasala? Yung nagpaparusa sa'yo kapag gumuho na ang mundo, papatayin yan ng Allah. Yun ang nakalagay sa Quran eh. Walang matitira. Kahit si Malakul Maut. Ay kapag patay na tayo, anong ibig sabihin? Papatayin kang ulit ni Allah para buhayin sa araw ng paghukom? Abay, yun po ay kokontra na sa marangal na Quran. So, nandito po kami ngayon. May mga dala po kaming mga kitab. Ito si Sheikh. Inshallah, sasagutin niya ang inyong mga paratang sa kanya. Opo. Dahil may mga narinig tayong mga nag-live, mga nag-post. Ang dami yung mga post eh. Ang mga post ninyo, sabihin na natin, walang direct to the point na kahit isang dalil na nagsasabing merong adhab al-qabr. Bagkus gumagamit sila ng qiyas para gamitin yung dalil, ikikiyas nila doon sa paniniwala nila. Walang direct to the point na nagsasabi na merong adhab al-qabr na nabanggit sa banal na Quran. So inshallah ngayon ipapaliwanag ng ating mga butihing sheikh. Hanggang dito na lang yung aking sasabihin at medyo humaba. At ako po ay introduction lang yung aking sasabihin. Talagang magpapaliwanag dito ay ang ating mga butihing sheikh. Hanggang dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, falyatafaddal bi ziyadati huwa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sa manayan na tunay kapkadagani ko lagumi maliwanag matanog anta ka kanabo matanog malukanub gay sa comment. Maliwanag naging gaya lagam tano anta ka diniw ka nagpipi. Hindi marinig ng maayos yung live ni Kaka Sheikh. Amin Allah. Di kong ka nagpipi or kaus. Ugin nagyang asisagi nga ko ra kana ko tumapi. May ka comment si Packers Sultan amapi ako. Ano. Oo. Sa mano to na maliwanag ko kapkadug ko lagam. Maliwanag. Malakas ko. Alhamdulillah. Napagkunan tanong. Okay, pa na. Ayaw to pag-usayin tanong saya, paganay, naging ko to tagun tanong sa komentary, naging ko tagay pakandelog, naging ko to mga lukas tanong, mga ulama, datar Sheikh Alim Munir Pangandaman, aguging ko to lukas tanong si Sheikh Abidin, na bandi niya kadud niya gawi, naging ko tagay pakandelog iran, na miya amin, aging ko to lukas tanong si Abidin, kanababsik sa aging ko to badan, si saging ko to lupa, Oy, mana miya tari ko kumamia tari mayan ada siksa ko baka kana ba tingin siksa aging ko to abadan. Kaya ni matagruto inilambag. Oy, na kapakay tingin na piragaw ina pagambaw to kami malid no to pamamarsik. Na ayat tingin na siksaan na niyawa. Ginan kay Stepan si kutindigiran kaysa manana na miya kam booking nga. Miya booking adi benar ibab siksa aging ko to miatay. Kay marayag madakla miya pagilay tanong mga karina mismo pelkaan ako ba kafir na inilay na dad na may alin ko ba dan yan uway lagi dagyang kutwa Christian miya ka 10 agwalo ragun kinilabang nun katataguin sa nga di dal maging kaya lupa na sabab sa dumakarini waging kutwa ko ba niyan mi ekspero pa masuk kontrata na piyagi kalutiran nakagi ko kalutan nila naging kutwa bangkay aging kutwa kuan Christian ababay uway na kinaganda-ganda sa aging kutwa video, aging kutwa makabibideo ron, panimbo Christian, kapangatungan na iniyan, pitero yan na, napay make-up o, malang na daw, panmadaw, di mo ta make-up yan. Di mo ta miyatay, na miya ka 10 agwalo ragun.
Oy, na miyat tero aging utan mga bibijuro na Kristiyan. Daw panatigin mada sumig apia. Na maka anda siksa aging kuto miyatay na ayam alag na may laid naging utabiyan nga no di na miyato tong aging kuto babunian. Oy, na benar ikuan Judge Abidin akan nabab siksa aging kuto badan. Okay, nasita no sa kanyan dekni sa aging kuto Peter yan at tingin na ayak ko na siksaan na sunyawa. Oy, naginan mala ang dekenan tanukiran. Kasi ko panarimatano na belagid ubadan anta kanyawa na da aban yang kasiksaan. Kadid na nan maaloy sa Quran, iba subadan agusunyawa na babsiksa wallahu ta'ala saging kay akuba da. Oy, nasanta no siya dekni saging kanan anyawa kumbu. Aya kumbu siksaan na sunyawa. Anda dalil sa Quran akatir wallah a'adzabur ruh. Ati wallah adna siksa unyawa. Dedin. Oy, upama ka adna migmaw niyo. Ati wala adna siksa unyawa ruh kaayman na ruh na niyawa. Nabisaya ko niyo din. Bisaya ko niyo, ugay na din nabigmo niyo. Imposible iba ka nung makatuon ko Quran. Abati wallahu ta'ala a'adzabur ruh siksa unyawa. Lagid mambuto unabi. Oy, nalakatan ni walangon din ahadith amini surat saging kaya masatan ni manto. Kadad na may lay niron ahadith apia pan daif. Iba't tigo nabi aad na siksa unyawa, adabur roh. Dadin. Makaliw ba kanong kumpus sa hadith? Aya isulat yaron na Peter unabi na ad na siksa niyawa, mampan ka ano to na makarayag, ay inang kubyup masunabi sallallahu alaihi wasallam. Na kailangan sukat sabutin yaron, aya kapupanik sa wallah. Oy. Na marakis sunyawa agusubadan. Nailay niyo man naging kaya ko ba? Matatanto adabong siksa wallah. O ikaw pa makaad na siksa wallahu ta'ala na may tanod na matutungag yung utabadan. So wallah na piyakatana yan sa Quran, aaya kapsiksaan yan ko kafir. O ay, na malagid subadan agusun yawa, makapraragas. Ano nang katoon? Na si sa suratun nisa. Aya katir wallah si sa suratun nisa, innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adab. Mata-mataan at tigwallah. Aso sila no to mga kafir, inong kirilan so mga tandaami, mga ayatami at tigwallah. Napakasud na misira na tigwallah kunaraka. Naman to. Tunay Peter wallah, pakasud na misira si kunaraka. Na upang makaad na siksa kukuba, na gumiron sa Allah ta'ala, adaan na misiran, asiksaan kukuba, na gubusuka alungan ang kiyama. Naman kaya Peter wallah, napakasud na misiran si kunaraka jahannam. Uway, kullama nadijat juluduhum, na uman at tigwallah matano aging kuto mga kubaliran, mana dito mga lawasiran, mga badaniran. Na pagisambian nami at tigwallahu ta'ala sa bagupman akubal badan, para ketaan-taaman niran aging kuto kalipedes aging kuto kasiksaan. Aya siya butro na aya kapupanik sa wallah, emalag na dito ipumbagay niyan akasiksaan ng gulalan kunyawa adin abadanon. Adin akubalian ad natulanian kagina ni matatago sa aging kanana ayat wallahu ta'ala. Na marayag aging kaayat tigiran asiksa kukuba na kabukagananan kaupama kaayamanan yan na benaranan na mailay tanod naging kaaya mga bangkay si saging kay mga kuba apagkalutan ang mga kafir pan ang mga mikukubon na ded na betanurun kaya na batig tanwa kaya palian kabintul umungkar o naman naging kay mga kabukagan na dira ni panaron. Ado ko na pagkumasan na pupo ka na nipay. Aya kano ko niyan na putaw. Allahu Akbar. Putaw rin na. Nasalungan ko na ipalalagon. Niya karere gadi pa mo posan. Na mabuntol ka niya ko na kila pagkakon ko lupa sa 70 ka hasta. O pa makabenaran na namata nga magdam tano din. Sa ganyelo pa. Oy. Oy. Sutis wallah. Namila pagkakon na ayakon man ay kilutiar ka naging gimuta kano ko niyan. Allahu Akbar. Langon din adi tarima umapya pamikiran. Nadi mo Allah ta'ala bigan tanong niyan sa mapya pamikiran na miya karegar katanoginan na mga kabukagananan khurafat. Ginanip mo to sa mga khurafata ini pamaguman sa isaging kaya agamat tanoga may Islam ang mga paratiyak na bumpad. Nagito, miya karegar kano aya kapupunik sa wallah. Aya manaw to na aya kipsugo no Allah ta'ala kung kasiksaan itina iyan ko uripan si sa alungan akiyama nagyuto ang lagi druso nyawa agusubadan mana ad na badan yan. Nagiti sabab aging atira na siksa kunyawa
Kakanabang padsubadan na kanabaginan iyam ananian nakapupunig sa wallahu ta'ala makasusupakan ng ko ayat wallahu ta'ala Quran nagitod ni karina sa gina na inimbaalan khurafat ini pagumang kuagamat tanong gamay Islam. Isababsan ayap man natugali ng tanong na pwede mga pakaisi aya makapunggulo lang sa nga mga pakaisi pagkaregang tanong naging ga iya Ustad tanong si Ustad Nuruddin ago si Abu Jibril na sa mga pakaisi pagaluin yun nagitop man ipakaregang tanong. Kunay mga subuhatiran. Okay, kate ay mga subuhatiran na Sheikh ko na tumuwa mas bagay ka para kuan na mga limpangan mga limpangan na paganeron na giunguto ko na ayat sa Quran paman na ayam ituturo iyan giunguto kiniudukan wala si ko agama si ko mga langit na gusi ko lupa giunguta inna aradna al-amanata ala samad wati wal ardi wal jibal fa abayna ay yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan pamanaging uta kaya tanggapaw no manusia aya ko na masusuagi yung mga manusia bitadira mo sa yung tamasa na maatay sirang kun na oriyan yan na tiyangga pirangon sa Islam na datar kon mabuto so betado mga tao si ko kubur ay mananian na siksaan siran ro apya siran kon maatay pamanan mo na makatitalugdam sirang ka inikiya siran sa gimuta ayat lapo to gimuta lupa agu langit agu gimuta wan anto ni ilen naka sa gimuta sumbagiran sa gimuta pamanad inidaliliran anto ni tito kapakang babatangyan si kung mga kitab kate ano mga kitab ginanip mutun sa mga limpanganiran ipalimpangiran ko pamikiran umadaklataw ginaman to amya karayag sumas ala ko agama naad na mga limpangan pembuatan mga tao para buka rimbutan aging kutwa mga tao miya kareg kira naging uta masala. Ini daliliran naging uta ayat sa suratul Ahzab tigira naging uta kater wallah inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal. Ini dulu na miya tigwalla si kuya mananian na mga langit na mga lupa agus mga palaw aging kutwa sarig mana sukon suagama aging uta dikikutan ko agama na siyang ka kung naging nga mga palaw agu mga langit agu lupa kadira ngon kagaga wa hamalahal insan na ayakun atum yarimaun am yagawidawidun naginan so manusia na agina natigira ni maana sa maana to na before aging uto ko na maatay na gituno gito aging na maatay na ayam ana to na minidulong kiran suagam di makaturo pa mao di ko di makaturo kasi kung so lupa naguso langit na maatay pa ma uway. Sama no to na aya kinuwairan atakas kiyas na sumanga langit, nagu sumanga lupa, nagu mga palaw. Na kailangan nakasabutan niyo aging kanan kiyasiran kinuwairan atakas aging na mga langit, nagu mga palaw. Kamatay kunanan na manaw to sumatay na di mga tiro. Uway, nalimpangan na ng amarayag. Aging kanan ng mga palaw, nagu mga langit, nagu lupa, na dingka kikiyasi kumanusia. Aging kanan ang langit na gulupa agupalaw na mga kaadnanan ng Allahu Ta'ala ada abayran okit abayran mipkut aging kutwa suguan wala kabaad na skiran bapakalakawi langit bapakalakawi amananian na lupa bapakalakawi ipalaw baad na sakinian baad na mga anggotairan ay di na pag-usap na yung utaro guru-guru oy ginan na aya pagminsan amya aloy sa gingga tafsir o Imam Ar-Razi ay ipundalili pa na yung mga mulbi nakate sir kanu buki bagbaka aging kaya kita ipundalili aya pakamumurad dyan san apad at tigo Imam Ar-Razi gimuta dilunan ko mga langit nagyuto sa mga kaadin ang mapapadalam ko mga langit na gusto mga kad na mapapadalam ko mga lupa ahliha uway malag na sa mga tao sa ging ko mananian na mga kuwan ahlus samawati wal ard lagi pa mo mga jin oy, nasikiran no to ini dulon. Kanaba aya pagminro, nabagyuton na gyud mga langit, agugyong uta mga lupa. Kadito makapkukog. Oy. Nagyong ko to piagawidawidan o manusia, mana aya tumero na gyud uta manusia, na aya pagmin sa gyud uta manusia, nakauto. So amatanwa Adam. Na miyaw to so Adam. Ngauya gidin. Na ini dulon na sa kanin ni tumeri pagawid ko agama. Na so paliugat ko amatan wa Adam na paliugat ra katano mga wataian. Agababadan no. Katay tafsir al-Jalalain. Ay pagmi sa gyud ta manusia na so Adam manam ya dindin.
Panabaya kinyudu kanun Allah Ta'ala na dap maadin sa manusia. Kami adin din su Adam. Mana mimbeluid na manusia. Amya kay istipadin ko ikadua abetad kauyag-uyag. Niya din so pala. Oy, ni adin din su amananya na mga palaw na gusto mga langit. Oy. Mana ko na inna aradna al-amanata ala ahli as-samawat. Oy, ko to. Oy, mata So mga kaadin matatago ko mga langit, na gusto mga kaad na matatago ko matatago ko mga lupa. Fakhrul Razi. Fakhrul Razi. Allahu Akbar. sa mo to na ad na mahdubru asa kanina yung uta ahl. Ahl. Mana ahl, naging ko mga kaad no Allahu Ta'ala mapapadalom sa ging kay mga langit na mga lupa. Lagi do pa mga jin. Kabaya bukad no Allahu Ta'ala na manusia, iadman mo mga jin. Kau to. Sama no to nagyong utamiya ka delilro na final na di malilimpang reustan. Limpang ano to? Limpangan ka ayaw kita kaya pa kita niya nun na na namatay ko no to. Matay. Wala kung pan makabayan ko dunya. Na sumanga kita Oo, magpugusa pero nasige lang mo. Okay, sama no to na so tafsir al-Jalalain Oo. na kanabirang bukta pugunuti. Kanabay lang mo pugusa. Okay, tafsir Ar-Razi na Di lang mo pagusa. okay, sama no to na asarabu makalimpang agyong utaayat na inusar ka para makausar paman na mirak sa gyung uto paman na miqyas sa gyung uto adab al-qabr. Oy. Okay, subhanallah. Ano tayo kadua ko nila? Kadua pakisitan no na Limpangan dito nila. to akuan limpangan niya gitu bilu niya sumyaro sa Quran qalu rabbana amatna thnatayn wa ahyaytana thnatayn. Ayaw to limpangan nila na yung uto di lima magusay na bilu niya natalo ko sa kuyog-uyog. Makatalo ko sa kuyog-uyog. At inibilang niya no nagyong uto kakuyog kuno taw si ikukubur. Dahil ito yung nga tafsir no Jeralay. Tama na nga tafsir no Jeralay. Oo. Mana ba't yung Sheikh? Ato. Qalu rabbana amatna thnatayn. Ay imatatayn wa ahyaytana thnatayn ihya'atayn. Duti man nakawiyag-uyag, naguduti man kapapatay. Dito no san pagapalagwi. Oto li Wa. ihya'atayn ay li'annahum amwat. Sabab sa siran na matay pan yung uto ihya'atayn na si kumpaganay akatatagukon o mga tao si iku mga tiyan o mga inairan. Oy, nasa Sila magmibayang ko dunia. Nasirap mi bayan ko dunia mana dapan sagad apat ulan dapan sagad apat ulan na dapno to kamasok isa niyo. Namatay. Namatay yung kuto to kata gimiyari sa iyang tafsir. Ima at ko to ihya'atay no dito paganay. Ay ikadua akya kuan betad na yung kuto akya uyagon wallahu subhanahu wa ta'ala sa dunia. Kaya pakasimbo yung ko dunia. Lagi Oy. lagi daw yung betad tani man to. Iman to nati sita no matatago ko ikadua istip kawiyag-uyag. Oy, na mapasadagi nga istip katataguan da kataniman to natugalin tano ko ikatado. Agito so kapapatay. Orian yan Oy. na inimatay si Rapman o to. Ikadwid na nakapatay. Oy. Thumma o to naman. Dito. Oy. Thumma Lil ba'ath. Orian yan na inuyag si Rapman para si Ito. Baalo nga na kiyama. ganyan si Aluya iba paguyagin si kukubur. Da. Dan. Ay malang tudok si Ustad Nuruddin naging ko to katatago uri panwala saging ko to kuba nagito so betad kapapatay. Oy, nasaging ka tafsir al-Jalalain. Tafsir al-Jalalain na piyakatan iyan si giyong kutuwa amat tanat natain wa ahyay tanat natain na giyong kutuwa ikadua akambunwa wala sa giyong uta manusia na dinikuyag inong tabu sa alungan na Along nga na kiyama. Oy, yutim ni Aluy sa giyong tafsir al-Jalalain. Nasama na ya Ustad Nuruddin no na ginga iya titindig si kuan na siksa kukuba na dila na nan kesangka kaayatanan wallahu taala ayatan man ang gidaw sira na uy maatay di ba uy maatay na gyud si sa gyud kutwa kuba ug ginapsiksa man Siksa. gite piya kasi nga pa man namhatay napsiksaan na ugin na iya piya ka mamasaw nato na gyud utalim pa na dila dito Na nadatar ko no bigun ditetagin na pakadatar ko no atotorog sukon sukat atulog na akol mo to pamana pagriyo kapatay pamana kukuan wala gyung utanyawa may manan na matay na gyung utawa nagita katuturugo kaya di mayroon pa mamatayo matay na ayaw ko na kuan gi mga tindigiran sama na kaya sama na nagwirang buditen no tanura so tindigiran ka anda man kapaka diya kapakabulang-bulang Uy, nagiyo kita di niya kapakabulang-bulang ini saya niran si kudataro kapakaturo gagiyong kutuwa kaya di mayroon tuturog tuturog uy ginadito tagin po Uy, nadito tagin
Oh. Paman ada taruh di tetagi na pa ke pakai kesakitan, Oh. ke pakai di makatulog sa kamapian. Gitu ang siksaon. Oh, ay. Utatagi na pinay. Utatagi na pinay. Sama na napiya ka singa-singa na nakupit. Tunay sabab na ayaw sa kiulugan ko kupitiran na akuan hanggang panaginip lamang ang kaparusahan. Allah. Sama no to nagib sa nga iyak siksa ko kuba adiran ni tiron na sibu sa panaginip. Taginipan bese. Da bisa ba niyan katantuan kataginipan. Kabasta at taginipan na da ba niyan katantuan. Oy. Na tumiya na ayabus apipikir niran siksa kukuba na matag taginipan aging kuta miyatay. Mana matay daging utakuan. Sisaging kuta kuba ugi na di ko dito tagin na pa pementolan peperanagan na petutungan. Sama no to na miya karayag ayabus sa kapitiran na matagtaginipan so siksa si kukuba. Na ikadua ustado tindigiran para gina mas magkad niya. Oh. Sama na yan ang bida-bida silang sa tindigagami susugata ka. Oh. Ad man nasabagi ko sabad ko mga mulbi na yap man sa eniran na mana ko nagyong uto kapag wiyagawala sa alungan na kiyama ko mga tao na pagkilipatang kiran wala ba sila may siksa ko kubur. Allahu Akbar. Away. Kaya ka Aya sa kon inuira kon maftero agyang uto maftero ko ng mga kafir sa alungan na kiyama yung uto yung ta ayat yung ta anto na yung ta kilalapit yan Ano man ito? mamba'athana min Mamba'athana marqadina hadha. Qalu ya waylana. Qalu ya waylana man ba'athana hadha min marqadina. Man Na ba'athana inuirang min uno to marqadina. miyatiro ka kelipatan nirangon so mimiyaw lawleran. Oy, nalagid mabuto apya ka singa-singa alagidan ng atin dito. Oy, pa man nagkalipatan ka agyang kuto kaya siksa ka o pa makabenaram ya siksa ka. Kati sibu sa ging kay dunia nagibo ka kalabuso nga sa talugawi. Amiya kay ka sa jil. Dadi nga no to kalipatan ko tenday ka pagintaw nga kana ba kay naro pang dinig. Kagibo pa man kay pakay ka sa kalabuso. Nadingad no to kalipatan akna ba kabigan sa punishment. No pa man na aya kalipatan ka no pa man na siniksa ka wallahu taala o pa makabenar na kalipatan ka di miya kalalanan na kalalalungan. Oy, kabubutingan na nakpit. Alagi danan. Ikadua, Sheikh, nagyong utaqalu ya waylana man ba'athana min marqadina nagyong uto ko na dalilul khas. Emanan na sibuto kon manunumpang ko mga kafir adi sirang kun emanan na Sila ko nito turo. Uway, sira ni tuturog na, sira ni pangagiraw sa kalu ya waylana man ba'athana adi ko no to maptero mga mu'min. Na yaman na problema sa ina, di na nang terima ni batan uro tuturog. Oh. O aya para tiyo sa badikiran na uyag-uyag tanurogon. Oy, na naman miya katana miya tarima iran tuturugon ro matay ro yung kuto mga kafir. Kagi naman pinakamala tapik tano. Inog yung kuto kafir, siksaan anta kadi. Oy, nasisa Quran na tuturugon sa yung kuto kuba. Tumiya na aya rayagan o Quran na tuturugon sa mga kafir sa yung kuto kubairan. Na da tuturugon iba di paranaga. Oy, da tuturugon iba di mbedaka. O di na pututungan. Kau to. Tama na nga yawan, katepan. Kagiging utamran na amya magusay. Na nada niya din tisiragan niya na akal. Yung utwa gikaya ta qalu rabbana amattana thnatayn wa ahyaytana thnatayn. Kata su tafsirun ni Mutawalli Syarawi. Tama na si Mutawalli Syarawi. Oy. Si Mutawalli Mutawalli na kitab. Ate, si Mutawalli Syarawi nada si kumasan yan nada na doktor. Aw banyan na banyan kiarawan o banyan muna naman Dibita. O hindi bita si Mutawalli Syarawi kakagya sa kanya na lumalangkap dedun mufassir miya kalawan sa giyang kapya kaya tafsir Mutawalli Syarawi Si kumasan yan. ng Quran. Taman ni mato na dedun bisasaksyan na no mga ulama si sa Saudi Arabia. Tama sa giyang utawuram ya si Sheikh Salih bin Salih Al-Maghamisi na Peter yan nada miya kalawan siya ngayon masa. Alaman na Peter. Kalawa naya kapitin na da siksa ko kuba. Aya kapiti Mutawalli Syarawi nada siksa. Kaya katero na mga tayo na basta katano di imbabago. Nabatalo din babago mga Ya makalama ka ulama. Tama si Mutawalli Syarawi na tunay ni tafsir yan sa giyang kaya qalu rabbana amattana thnatayn wa ahyaytana thnatayn. Nakatay agiging mo to ano to blogger. Agiging mo to di pagawa si sa TikTok ko. Di pagawa sa TikTok kahit na mababay sa anuhan, mababay sa gawin na di pagawa sa TikTok. Oran yan na di siya kito di subhanallah nabi. Alam na nga katiro yan. Qalu rabbana amattana thnatayn wa ahyaytana thnatayn. Qala Ibn Mas'ud. Peter Watigan Ibn Mas'ud kanu amwatan fi aslabi abaihim. Ay tinginamanay ni na Peter Ibn Mas'ud nagyang kuto mga tao na aya betadiran na kima atay siran o katataguiran pa si ko mga bekukung o mga amaira. Hoy. Thumma ahyahum. Oriyan yan na inuyagin siran. Thumma amatahum
Orayan yan man na inimatay niyan siran al-mauta. Sa kanya nagyang kutwa kapatay, allati la budda minha fi dunya. Sa kanya nagyang kutwa kailangan din nakasagadan niran amatay sira sa dunia. Oy, man nagyang kutwa ko mo ajal niran. Thumma ahyahum. Laman ito, ikaw duto. Kauyag-uyag. Thumma ahyahum lil ba'th. Orayan yan na uyagin sirap man wallahu ta'ala si iyo to si sa ano nga na mo. Amo to miya ka dua ka Ibn Mas'ud sa manuto tumiyap sir sa no. So Ibn Mas'ud na kataya inidaptar si Mutawalli Sya'rawi. Mutawalli So Sya'rawi. Ibn Mas'ud Okay. tinigyan sa. Tinug Ibn Mas'ud. Ganyan san aluya ibaad na siksa ko kung Na- guro. Ganyan naman siya. Oo. Napisa maroto na si Mutawalli Sya'rawi na saragakan. Sa inyo. Nato na po nagyong utang yalo yung Ustad Nuruddin na tiga sa Kusur Shahid na uyab-uyab na tiga. Way. Ikadua nagyong untay panliliran natigiran nagyong tamya aluy sa Quran. Pamana wala taqulu limay yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya. Pamana dinu diterway baso mga niya nga siya shahid niya matay sa lalan ko Allah na besiran niya matay kauyag-uyag sira na tigwala. Way anto na man ititua pa kamumuradan sa gimuta ayat. Way. Na siya manan naayap man na limo la kakata na pugusan sila sa Quran. Alhamdulillah. O kaya bumanag pa nung na hadith. Nanya ka pipi aging anak kyo sariran dalil si Quran ayaw to pinakamala pamuntusan nila naging kuto ang mga shahid miya parang sa lalang ko Allah Ta'ala. So mga shahid nasiran yung mga kaadnu wallah at tiyabi wallahu ta'ala san ko mga kaadniyan apketagu kukuba kasiran na piyakatana wallahu ta'ala exempted siranon kanabasiran maapad gumatay saging kaya kuba piyakatana wallahu ta'ala ko Quran asiran na mga uyag-uyag siran uway ino sirang ketabi na kay suicide na piyasi ko karigo na minibida siranon adi sirang karigo Allahu Akbar. yung uta shahid na piyaka o Islam ibarigo Oay, ikadua, na aya kini bila mga syahid na disiran kesambayangan sa salatul janazah. Oay, naman kagira adna miya syahid miya parang salalang Allah na ini siya paru nabi bersumbayangi sa salatul janazah. Mano to matatabiu naging kana mga syahid. Sira ni mga uyag-uyag ka anna dalil ko Quran. Oay, man sumakaliliw ko mga syahid namatay. Kapiyatan na Allah Ta'ala sa surah Yasin maatay sa mga tao. Saging ko to katataguiran saging ko to mga kubayran mana tuturog sila. Ate sudari yan. Asyuhada. Mana nagyang kutwa. Pailan ang kitab. Istihala. Oy, ayatay talaga nga kitab na istihalatu wujudi adhabil qabr. So kamo mustahil, kay imposible ibaad na siksa kukuba. Ate laman ya. Yalo isi. Asyuhada. Yung kutwa kyalo isa diyang kayaya tagyang kutwa annaru yu'raduna 'alayha. Na asyuhada sumya nga sa shahid mana sumya nga paparang sa lalang Allah istathna Allah Ta'ala asyahid min qawaninil mauta at tiyabi Allah Ta'ala sumya nga paparang sumya parang kuya maanan yan na mga ano man ito kawanin al mauta Sigo butad kuya ka maanan yan na mga betad o Kapapatay. kalalayaman o miyamatay naman ito kajimyalo sa Quran na wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadli. Naman nagyang aya katir Allah banyud natig wallahu bagad natig wallahu ta'ala tangkapan. So sirano to amya nga paparang sa lalang ko Allah iba siran din niya matay. Kena kasiran na mga bibiyag si iku Allah yurzaqun asiran na priskin siran. Farihin kikapipi-api ginawairan. Gulalan ko nganin ay inibagay kiran wallahu ta'ala pad ko yamanan yan na kalbihan yan uli na gagaw niya. Kati. Idan fasyahid so emanan yan na so shahid na ay sama to na uyag-uyag. Uyag-uyag. So tiyabi wallah. Oh, ay kami sina wala tahsabanna alladhina qutilu. Naman to dasi ali wallahu ta'ala wala tahsabanna alladhina so naman ito bang kadentang kapan so sira no to amya matay kay miya parang Miya buno. Kutilo. Miya buno. Sigula lang ko. Samo to na miya taksis agyang kaya pamana na diyan kaya ayat ay bupian ng panganini na subu sumya matay sa lalang Allah. So yan ipatay niyan na miya buno sa lalang ko Allah. Yuto. Mana miyatin sa jihad na gyuti inipatay niya rumya wafat. Na yigado na yurzak manan yan na priskin wallahu ta'ala ditanod ng kataw ni ka priskirun wallahu ta'ala. Auto farihun pamana mapipi ginawa niyan. Oy, Sagyong kuto akuban niya. sa giyang kuto yamanan yan nakuban yan kung anin ay magiron wallahu ta'ala padugo yamanan yan na Kamapian. oy giyang kuta fadl oy khilafan lil mauta al adiyin
O Tama siran to? na bibibida siran si kumya matay ak na ba mga sahid. Away, may bibida siran. Si Kuya Manan yan na miyamatay ak mga Mga kanalayan. normal Mga normal na mga tao. Halili dato ba? Galili dato. Agu istathna Allah Ta'ala al-Fir'aun min qawaninil mauta. Lagi din Agid mabu. mabu mga kuan. Lagi naman bu, ang yung pendalil sa annaru yuraduna 'alaiha ghuduwa wa 'ashiya. Sa mga pamilya Firaun. Yung kuta mga pamilya o Firaun na kanabao to makararang kung magyong kuta dalil kamiya matatabi siran mambu. Si Kuya Manan yan na betad kawanin. So manan yan na mga rules o di na mga betad kalalayaman adi mambetad miyamatay giraman utam yada siran sa kay dunia. Oh. Kaya bisiran ro Allah Ta'ala kalaman nagyong kuta ayat annaru yuraduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu sa adkhilu ala fir'aun. Ala fir'aun. Asad al-adab. Okay, sa mo to na miya si Rambo miya tenduro o pamana na pesendigan siran sa giyong kuto manan yan na apoy Ipepelas kira. o ipepelas kiran. Di mo ka makapili ran una. Oy. Para di kira ta ginaway ran. Oy. Barat nasura nga iran sa mga sayid, sa mga sayid na pagkapian na ginaway ran. Ay miyari Sa mga pamilya Firaun na di pa ka kira ta ginaway ran. Oy. Di timbidan niya nagi mga pagariya. Oh, lagi na mga padanan ko kuan naman ito. Tiyabi Allah Ta'ala. Tabi Allah Ta'ala ugi na sa ka naman ito. Okay na, so sala ka, saging nga na duwa miyaloy, sa mga sahid ako sa mga pamilya Firaun, nasiran nakituturugin sila sa saging guto mga kuba. Bauto. Sama no to na so to miya na ging yung mga pagaritan no sasabot nira na adnak matuon sa dalilul am awan na matuon sa dalilul khas. Uway kana ba kagi miya ka puro ta ka sa dalil na tigagi na dalilul amaya. Uway. Tumata na sa gikuto ayat ad na babetun ro ang aran ang mga syahid. Na tibalahon na putay na lahon syahid. Lawan sahid. Uway. Ay, uway. Paman na tumata na so mga syahid na kanabasiran o pamana miyatay banutiroy niya matay sirak na basiran matay kaso miyatay na di no to pangagdem tuturog no to oay sa pawiyagin siran wala sa lungan na kiyama na sumanga syahid na kanabasiran kailangan ibasiran uyag wala ka uyag siran sa yung mga kuburiran sabab pagpakapipian wala sa mga ginaweran matatabis sila naging mga pagariko gito ipakaantapan Ay mabusura nga iran na sa mga pamilya Firaun. so pamilya o Firaun Adi pagkakirataan na ginawa iran. pagkakirataan Lagi mo itong mga kubayran. Inuto na kayo sa mga pamilya Firaun na miyangalan duda siran kukatataguiran kulupa. Mi kefir siran, sumiupak siran, niyungkir siran. Berang-berang na mga kadihilan at pinggulaw layran. Saging ko ito kambibigiran. Nagito mamubilasan siran sa marata balas. Adi pakakirataan na ginawairan. Saging ko ito kipilasan kiran. Saging ko ito apoy. Agkasandangan diran kualungan na kiyama. Giti tiyabiin Allah Ta'ala. Ay kadua ustad nagyong talimpangan nira na pangiraw sira nagyong tayo araduna yako naman to na yu'adzabun. At yung pa yu'adzabun na dapat nagumiro sa Allah yu'adzabun. Oh, to. Sama na to na nabagiti tito pakantapan mo yu'adzabun. Oo. Naman nakapasilera sa yung tayat kagyuta tirin dalil absiksaan ko kuba. Nadami ano yung kuba. Kaso mga pamilya o Firaun na daw bayrang kuba kasi ran sumiyamatay sa ig. Amyal jiran na ba na mga kubayran. Idad mga totoong subang kairan kaya bumiyat o na bangkay na so Firaun. Allah. What? Allah. Sama na to miyas magagyan na ng mga tinigiran o mga limpanganiran sa inshallah so wag iso mga lalanta si pamigiran di gan wag ipagilimpang huway unutin yung sukuran saan sa tawa sini ang talikod din sukuran na miya dedag din sa tama na kadedag tagundan no sukuran sa unaan tano na debatan ron pagkalapis sa nangani na hadith kaya ka masari Ustad Nuruddin kay dalil ta sa Quran napugulangan nila na padagat turwa Piturod no Allah Ta'ala at tibyanan likulli shay. So Quran na bayang-bayanan kulangan taman asay. Ma farratna fil kitabi min shay. Da alipasami asay ku kitab Allah Ta'ala Quran. At tira na inubuhay doon maaloy sa Quran. Lagi dup siya ka sukat turwa na. Pagkapunturan nila. Inubuhay tira na doon maaloy ginuman na. Allah Akbar sirang nakurang sa Quran kau kunwebo pagunuti na Quran natalo-talo ko na wakto si Quran. Allah. Yes magtanod nanan. Agi mo ta sa Quran na kompleto. Nakigi mo ta ilmo mapapadalam ko Quran na aya pagkasabuton lagi mo ta mga tao dira ni purugurugun. Yaloy tano aso salawat sambayang. Boy na miya ka lima maaloy ko Quran. Gi mo ta salawat. Lagi na so lima wakto. Mialoy tano kumipos aso aqimus sala agu aqimis sala na miya ka sa 10 agu 7 maaloy ko Quran. Naginan so kada kal mga rakaat tano kun 5 wakto ko uman gawi. Bati ko kompleto sa Quran. Takbir
Allahu Akbar, subhanallah. Dagdag tanuman lagi kakukumpleto Islam, Allahu Akbar. Ada penuto, way mata na yustan. Lagi penuto na adno kami ni sinto kami sa giyong kota group siya kami. At tigira na giyong koto amya aluisi sa Quran wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Nagyong koto agito at tigiran nakiatang katangkan no tamya katiyokop amya batalian agiyong koto at hindi kagiyong kaya mga tao. Aso mga may miyamatay na siran nakikatuturgo siran si kuya mananian na kubo. Makuha. Nagito na rin ba toto? Gito na saragutua akal sa magatos ka porsyento kada alika tira na kitab. O pa ba kada alika tira na kitab? Oy. O pa man napipinda pa tanira nagupindad dan mira na sabut agyong kuto mapapadala sa agyong kuto ayat na magda mira nun man agyong kuto pa man na kaya maina kay ranon agyong kuto kaya tiron wallahu taala aqutilu fi sabilillahi amwat. Qutilu fi sabilillahi amwat. Naman to sa mo to na agyong kuto alimpangan oy kapakaya si irano to kinwa sa Google namya sembaguto kakatya so kitab. Ali katatano namya katuro uto sa ayabu pakaanta panruo sa yung uto ayat na susirano to miya nga peperang sa dalang ku Allah. Na so mga kalilig ada maperang sa dalang ku Allah na gusto yaman niyan. Oy so mga salakoro nasiran na matay siran. Liubo so si kuya manan yan na pa mga pamilya Firaun kamiya katana sa Quran namya tali sirano nakakaji yung kuto kaya pangalan dadairan, kaya pangarasiran wata tabirun. So napalagi yung tapos daling pangandiran Ustad Nurulin na tigilan na miyalagid tanong ko sa mga kafir. Kaya di matanong ko ng mga kafir tanong. Away, yung utok ko na dalil, gin na semya ka pun kay ito. Di yan pagano'n siya Away, di tanong na para di tanong pa nga mga pangatagiwan. Away, salay. Gin utok tigin na. Inamin ka ko na eman na Ayaw ko na gito. paman na kafir ka kun sheikh sabab sa gingot pa inamin ka sa kunim gingot makaptiruro sa gingot wa yaman na nin na qalu ya waylana man ba'athana aya gustong palabasin ni gitwa ko nagingot pa dalil na dalilul khas Para mga kafir. para bu pamasi ko mga kafir qalu ya waylana man ba'athana. Gitu ayat ay inaliran mo. Min markadin. Qalu ya waylana. Nagito na para kuno to kung mga kafir. Uway. Ay akong bu makaptero una so kung buso mga kafir. Aso kung so mga mukmin naknabirang uno to maptero. Na miya ka rega diran pengede na gyang kutwa deuan amatatago sa gyang uta ayat. Gyang kutwa miya alwero na benar ko guilty mabtero o mga kafir sabab sa sirat ipakaanta pa sa gyang uta ayat. Sa patero irano to. Ugid na makabubal to sa rangkom. Baba na siya nang ipagwigin sa luwan na kaya nagitan do pagapad. Aba makasibo to special kung mga kafir at isa man to nato na ditano kawiyag sa mga mu'min, mga muslim. Kaya bu kawiyag na gyud mga kafir. Na malagi-lagi tanuro. Why? Malagi-lagi tanuro alangon tanong kawiyag. Nati pakatuturog ro gyud kutwa kafir. Why amam yanulo solo a kafir nalagid mambuto. Asa ka na pagkadika ka sa gyud kutwa ko ba katipkad ka pagkadika ro gyud kafir nasa ka pa na mu'min. Why? Oh. Agi sa mo to na yung kutwa kebal sa ayakyo to na ayat yan to niyan ro ayabu kiyalo yan ro na kagi para mapakagmo niyan asaka na nasa kay kuan pwede ka yung kutwa mga kufar o pa man na tigin mo to ati ko to tigin na siya gito nabila siya nasa kami napaguyog mo sa mo to tigin na siya na yung kutwa mga kufar siya yung kutwa mga kufar Iyo to mababoy sa buto. na gito damay na kaya gito namiyatan to sa yung kutwa katiro yan at so mga kufar na sila bis nagituturog sila sa mga kubur nati so mga kufar Niya tanggap yan. niya tarima yan nagituturog sila sa mga kubur nati sa mo to na dasiran makagudam laman to ko takuan Niya tanggap yan na tama ko mga kafir na siksa yan. da siksa yan kayo sila no to at pa man na nabasira no pukaw aw pa man na kuan na sira na pasiksa bad nagpukaw aw pa man na dibsiksa naman to Oh, pa makapsiksan to na din kailangan iba pukaw. Oh, yawi. Dili na makapungot na oh. na ino pa no to pa man na may na kaya gito na sa mo to na yung ko tama ko para miya katana asa kanina miya katano kapitero yan na suma ko para napaguyog jiran na ida pa ka mga kopar na paguyog na panari di paguyog na rin sa mga mu'min Nakatiyapan so akideran no stad Peter yan ay ni bigan niya no to sa kuan oceano. Kabasaya gyud to kuan ato ditan pa makabels na mga ren no stad. Naging to saging uto ko nakapsiksa auta kapsiksa wala saging uta pobor na amay ka bangkitan na dunia nambunon siram bukon wala sa dibukon teti.
Gi na sidem ya kapon kisalay-salay. Oh, oy, nadali na ng Quran. Oy, na gyutoy pa kay sir. Are pagariami Di pa makaibarat na siya na namuno siya man puruman wallahu ta'ala na siya manutan na miya katalo so kapatay, kapatay. Namuno kumbu kun sa di kumbu kweti. Na pawiyag kumbu wala pero man. Na miya. Paman lagi yung ko na kambang kita ko dunia kasarabu mapakapagayon na nira na gyud mga hadith na ayaw kita kaya pakaw kita ad napitirian nila. Sa mga to na uyog-uyog sila no para tinin. Uyog-uyog ay para tinin no na uyog-uyog siran sa gyud utakabar. Kagya paman napsiksan siran ro na si kumasa akambang kita ko dunia nang bunuon siran ko no wala sa di buku geti. Ayat na siya pagyan na sa siran Quran. buku man pero man wala. Namiya ka pia ayat na siya pagyan na sa Quran. Katumata na si kung katatagutan no kumakubur tano na maatay tano, maana kitutulugan tano. Na sulagi dan ataw at tingin na uyag-uyag tano kumakuban ayat na biulangan ni na sa Quran. Lagi dua ini dalilian ustad na pasri pa ito ini dalilian. Darang mo to. Tingin na yan na munaw-matan. O di na yakulo Naku ko mamito sir pa. Nama ginaso style na nama yan ako naman. La ilaha illallah. To sama no to na di kigidalil so tasrif. Sala ko gid na tasrif kasi anan ko kuan. Subject na sarfanan. Nabalam ti dalil say ko. Datare atika yan na munaw-matan. Ay manaw to na pakaturong siran sa dibukiti. Uy, giyan na yan na munaw-matan na dead na nan maloy sa Quran. Uy, dead na nan maloy sa hadith. Basta giyan mo to akatuturuga kiran, udi na giyan mo takapsiksa kiran kukubur, na mau masukambang kita ko dunia, ka imatay no Allah sa mga malaikat, padun sa mga paniniksa sa giyan na nakuburo, pamakaad na pwede manik sa mga malaikat. Ada ba na kilamba katamang mga malaika, tamang ko Jibril, tamang ko malakul maut na petay, na sa giyan ko tamasa, na ngiraw sa wala 5 mulkul yawm na may kadid na pagkasumbag na sumbag no wala ginawa niyan sa lillahil wahidil qadar na did na bauto niyawa bibig sa giyong tamasa dapan maad na dapan mawya gag yung tamaka oy na paguyag no wala sa mga tao paguyag no wala sa mga malaika langon markarkan na sa giyong ko to atigin na masa kapag uyag wala ka para pa man na mapakakukuniktaan niya no pa masututulo dami liba diya natutulo da makontradik yan natutul na nakaw to. Sama no to, nagyong ito masa na munun sirang kunwala sa dibukong kati na busirang man paguyag wala pero man. Nagyong ito pangim na rin ito ako mulbi Uy, mulbi. Na tumuturo sa talo so kawiyag-wiyag. Siburan niya sa Quran. Miya ka supakad ng Quran. Miya ka supakad ng Quran. Miya ka supak ko tafsir al-Jalalain. Mismo tafsir al-Jalalain. Miya ka didang lapan lakat niya na kitab na. Tafsirun Nabulsi. Miya ka supak ko man. Ate, tafsir an-Nabulsi. Miya ka dagdala tafsir. Tama niya. Qalu rabbana amattana thnatayn. Al-mautul awwal qabla al-wilada. Naman ito tingin. Ay tingin na paganay akapatay nagyuto so si kuunaan o kip mawataanon. Dapat mibuta sa manusia. Dapat mibutan. Wal maut similya bud. Wal maut athani ba'da al-maji ila ad-dunya. Ay tingin pa na kadua kapatay na sa kanya naging utaoryan o kapakataling man si dunya man kapakasagad yung dunya matay. Mao masojil yan. Wa ahyaytan nathnatayn naginuyag kaming kasamya kadua kawyag wal hayatul ula ya hayatul wilada. Ay tinapaganay akawyag-uyag nasa kanya so kawyag-uyag ko kimbo wataanon. Wal hayatu thaniya na ikadua akawyag-uyag na bil ba'ath bil na suba'ath. Ano miya siya kwan? Ano miya si siya kito nabilo niya na talo. Sa mano to naging yung mga tafsir na sopa kasagingan na ng mga tinigiran. Pangiraw sila naging yung mga tinig ka kon sheikh na sariling niya tafsir. Naba makaayon ko mga tafsir. Sa mano to na tumya nagi mga pagariyabi. Bidiwan niyo kapakayaman na napakalang kapaniwaya sa giyang kaya tindagi sheikh aminullah na makaayon sa giyang mga tafsir apiya pililakan tano. Tafsir an-Nabulsi, tafsir al-Jalalain, tafsir al-Fakhr Razi, tafsir al-Sha'rawi, pati man ang mga mufassir, ang makalala mga mufassir na makaayon sa giyang tindagi sheikh aminullah. So anto na ipangiraw tanong panayamanan yan na matagay inambari sheikh akanabay ni Padsi ko agama mismo mga mufassir na ginani ni tafsiriran nun.
So miya kareyagay kirkan wagi mga pagaremi. Masya Allah. Sa karena ba ini pimbabagoy siya katil kagidin so tindig mga imam tanwa miya manurat sa mga tafsir. Alhamdulillah. O niya katana sa giyan kay iya tindig yan na karena ba niyan masusupak sa Quran na giyan kanan tindig giyan sa bagi so tig tanwa babuding gagak uwa ko ta kaya manan niya na di makam blablag. Di siya ni mamagrot Oh, siya. di makam bulang-bulang agi mo ta tindigiran. Sa so tigiran na pa maka-resolve na di ka resolve. Namala, na di pun ke tarima umapi pamikiran. Iyuto. Giyan So bina sa iyakal na kapakayan maka. Iyo to kay yung to akuan ay mi papuno ko kali na pride. Oo. Na di ni ka tarima kasi pre, kada dalungan nagi huta pamikiran niya. Lamang nga kadaklan na punot kiran na inuusi pulan, inuusi kuan. Aya kada Majority. Pero nga puno, ay kada kala na munot sa ginga iya mapaparati sa siksa ko ba. Na ilaya nga suma ko mindira nga mga miya makarata-rata ikang bubasa. O pa nagina ni unto ligpit. Miya makarata-rata ikang bubasa. Allah. Ay kaya titwa unto ligpit na magaayo naging kutwali na nga paratin yan, aguso guguin yan katero yan. Allah. Ino kapan maratay katero karibat kay kapit. Allahu Akbar. Mashallah. Miya katiyo ko pag ito mga pagariyami. Sa inshallah, pangin ko wallahu ta'ala. Agiyan kay ndawan. Biyo ko ang rakan ni Sheikh Aminullah na pakisabutan rakan wallahu ta'ala sa sualaw ayam ito turo aging yatin di Sheikh Aminullah. Oh, bagan tanong sa conclusion aging yatin di Sheikh. Aya kituro aging kaya tindagi Sheikh Aminullah na mapakaturo yan sa swalla na mauntol utama na mauntol. Oh. Yuti raya gan aging kaya tindagi. Ikadua na swallahu ta'ala na apya pan kafir sa kafir so manusia na dinyan nun itena so kukuman o dinyan daan makukum sa alungan na kiyama. Uy. Gito bu. Maawad na mga mitatabison mga pagarian na miyaloy sa Quran. Miyaloy sa Quran. Uy, gito na maangyaso no to. Kana ba may supa ka? Iba tigta gito na kuan. So pag nigiyap man na tindigiyo, with due respect to all of you, kana ba tanos kanong pamakarata? Kana ba may terwa? Kana ba siya taglaw munutan mo? Ako kana ba tanop tindigi kagi didiran pagunutan naging kaya tindig tanong. Abaya minitoro yan na manan na batano siran mambu kukuma sa mga kafir siran ustado. Sama na rin na so tindig yun na tindig yun din. Na sinyub na nandalin ko Allah sa anong anak yama. Umani siya na respeto yun yan, so tindig ko pa diyan. Bagi nga iya, lagi lumay laylay tagaran nagsira yung managil ka, kamubasa sa marata, miya ka, per ka, miya ka, silay ka, di ka lagi di panagil. Lagi mamugi nga kapita miya, kanaba meron ka nung tugilan, kaya peniwanta ka di. Oy, na-share ka nung tumatiti mo. Bamis ka nung di pa makarata, bamis ka nung di pa mutu siya mga kafir, o di, namiyadadag ka no, di. So, tindig yun. Tindig yun din. Nasaya man yan, sinta nung matataman ko mga open forum mo, so kung makaisa, na kapakayaluakwan. Ano to miya kayo siya, rin Ustad Duro din no? Kapaya man bagay Ustad sa pakisa. Kaya pagalitan no, si Hasan, pagalitan no sa Nubalichis. Makata si Mrs. yan na makasusul. Waalaikumsalam, Hajja. Ustad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pakaiso ko na pagarin ni Hasan. Lagi siyempre, tanong po usapan na yung about sa ina na siksa ko kubo. Kubo na doon. Pakaiso yung buko na anto na ako ni rason ba't yung namatay na agad-agad dapat ilibing. Yun. Kwan yan. Sisa kuan Islam na sisa Islam na igira manutwa da batano punayaw ang mga tunganay aging kutam wafat. Mana miya pasada dun sa mga panggalabak nun da punayaw kalangon makadidarpag yung utam mga dedesigin at tanto na ayam muna sa taralbina gito aging utak kilabangan nun din para mada sa awidakal. Ago para manggalabak tano dun so istip man na panggalabak tano o pa makapanggawi tano na miyari para dun tanod naging kutwa kanilimbudo. Giti mga hikmar o manuad na pinayahon madasigian kay barat na wata umiyatay anta kalok sumiyatay na da karata malanggay minayawron. Tunay mga dalilian na may sumusunabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na daman milabang sa batig tanwa mag-anak inilabang nun. Kaya miya ano sa kitab na kukuma miya kay gasulabi sa walay sa kukuma dugawi. Allah. Pumanik man dugawi. Akyat tinian si sawalay. Na upang makaibarat na aya kukuman
O Islam na giyong uto ipulubagin jamaga na ino mo dami lubang sunabi jamaga. Yati, sunabi na miyati ka. Uy, Kaya kagimata. mga taga Makkah, mga taga Madina, mga taga Palestine, kuan tumuliran na sigiran milubog. Oy, manaw to sa da karata kapkelang giyong uto miyatay igira man to ad na mga awida kailangan na masulubudan nagubo ipulubang giyong uto miyatay. O to. Ya karay ko to. Alhamdulillah. Ikaw di, Yang Ustad, kaya, na- Sa gugod, mashallah. Alhamdulillah. Wala sa ano ron Allah. O ay wa. Nagkadwa na scientific research so to stada. So may nagira di nga inilabang gagan na kapakay giyong uta bakterya niyan Oo, na makabina sa giyong uta mga tao makalilibas. Masabapan sa panik. Pamana paniyak ito. Oo. Pamana kapakaya mag-spread sa sakit giyong uta kwan. Gyud. O. Kamas magaan kapag spray da yung uta sakit sa yung uta may kadid na ba niya na pamana dipinsa sa lawasa. Nadi ka ayad na kuwatan no adali Ustad Rodino. Lagi mo ta tindigi kuan na Sheikh Abidin, mo ta minindibiti adi munir. Ay mo ta tina miyata ni inura tingin ni pulu gay palubad mo to. Kagadu to. Ko to so mapaparate ako siksa ko ba? Agit ako na siksa na sonyawan ako to. Ay tindigi na inuro to ipalubang kay para gito ni basuraan naging utwa mga bangkay. Naging uta ko ba? Masya. Gito sa tindugo ni Ali Mabidi. Allah. Nakata si Pagariam ya Muhammad Ashari nasuldi ka. Nakatat pa sundan si Muhammad Al-Ash'ari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yung na pagatigar sa kanya mga comment. Silam na kada sa lang ng mga viewers. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Bala di gano di panaro sa marata. Si ko mga ulama tanong. Oy, api apa na malang na bidagan sa tindag, panarima na ay na mapinasukang bilang ataw. Baginan ini pamangdoro kita nung Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paganero nagtinudan si mga pagaremisi ko agama. Oy, na ulamanan. Oy, ulamanan di magusay na ad nakitab katutulungan yan na ako wala ay malag na tutulungan yan mambo. Si Sheikh Aminullah na turumuro kanon na tituwa ka na yung ginaway. Katawan yun dyan na. So kababaloy ka nun na yung malag na miyang kuruwa ka na makuha ka na yung si Sheikh Abu Jibril. Oy, natano din yun na bida kami sa yung malag na panarima. So kabasan niya, kanaba yung pinagala. So kusaya niya si ko agama ko kaya kanalan niya nun. Api ay katatarima ka na nasisa ko kubur, nasirkiran na dasisa ko kubur. Na di mapiyaw ba tanong pinarwi sa marata so unama kasabab sa aya ka pakambagtad tanong na mga awam tanong uway matag tanong pagganad kaya man na masakit sa ginawa na di tanong di mamarata ba si ko ad na six na kukubur na ugay na kada ka naratano na dindap si Sambayang di ka ayon na may ka pa mabunuta niya katiro ka din sa masakit na katiro ko nama ugay na ilay subantadagan na dagi duga mawatanda ka pande so ikaswatra ka walang ka na Ayak sa kapian tanong arena so para ngay tanong mapia so simba tanong si walawdana nasa din sa paratia ka nagito ni unutinga sa din sa tindig umanisa rukya sanangan nagito ni tindigyan di pa na kailangan panaro sa marata upang makamanaro ka sa marata si kutaw ato ni kawang naguna o ikadua upang makamakatiro ka sa marata niya pagkapian